Ayan o. Pagkagandang lugar mga boss. Good morning. Gandang lugar. Pero may gusto may amin nga sa baba. Ayun o. Tapos wala naman ngayon, hindi gano'n yun. Ang nalipad na drone o. Yun pa naman ay may kahoy na din tayo doon sa Talahibanan eh. Yung magkahulihan ko yun. Kapabubo. Kapabubo. Ayun o, may kalabaw o. Nakailan suksok doon sa lumanayon. Dito may ginagawa niyo dati. Ano? Beton sa kanin? Ha? Maraming kanin doon? Oo, meron. Ayan mga boss. Pagkagandang lugar. Punta kayo dito sa may manggahan. Bawang diri ng nakar sa tanay. Ang impanta, magkakalapit lang. Yan, bulubundukin. Marami daw kuhan dyan. Maraming baboy ramo. Yan o. Mamaya maliligo. Mamaya kunti maliligo na ako. Ano? Yung mayari o, nakaupo-upo lang. Ayan, napakaganda dito mga boss. Kung pupunta kayo dito, napakaganda dito. Sarap maligo, malamig sa gabi. Ito lang service namin mga boss. Itong kabayo ko, ano, napalaban siya dito. Yan, yan yung kabayo ko. Napalaban siya ng gusto. Yan mga boss. Yan mga kubo dito. Ito pamaliitan to, pandalawahan lang. Ayan o, pandalawahan lang to. May kubo na, may kama na. Ito yung lutuan. Habang nagluluto ka, duduyan-duyan ka. Ayan, ganda o. Ganda dito. Habang